Inanganan mo mata? Paguya, bibingka, kawalye. Di ba isang nagdogbag ti sa drinks ni Kelly? Wala, durubag na dyan. Apa ya? Soft drinks man di sa noon. Ano naman inyalaan? Sprite man in ang taman niya lanan. Tapos lag, may mesa na latat ti balay ajay. So, nalatang. Ibigay ti balbala ti imam. Apa? Din inumin na kiswa. Balag ko kumangit kan ti suka. Ayun na, so. Wow, kakuntsya, baka kumanang takwa. Kapag ko itakas kay kan ti suka, din inumin na. Murekta, dati suka tayo? Da, ano, suka? Murekta, dapat nagalas suka. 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 Suka man ta ibaon ko ni Inang. Inang. Ibaon nyo man pa ilang ni Jerry nga kwa. Nga pan gumatang ti bitchin. Sabi ka ti suka din inumin na. Nga na makita? Wow, hindi man pala ibaon. Ano yan na yan? Adik di sango. Dire, kamang gumanang ka dito. Ay, buyan ako. Ika na, magsusot drink ka man ay, hindi ka may mangtid mo. Mana? May salang. Kitang magdata sa cellphone ko Dar sa, baka ko ulit ko sa. Kitang ta cellphone ko. Kumano ka mo. Paano ka rin, dar sa, magadan ko. Habang awan na di nga babae. Basi lang tako na madlaw. Nang! Oh! Din pa alam nga may isang bitchen. Inutang ko. Awang ko Ang may salang paan, nakasusunod mo sa na naman. Hindi, may susupot na nagawa ta. May salang ko na. Basta iniawat ko. Utang mo ata. Kapag sigalat kami tikwa, nagmamarienda. Ay, nagmarienda. Ano naman? Gumatang kayo imit-gamit lang ta. Dahil sa rin lang may nakortaki. Kada bigyan na sa drink rin, ang payment yung patingin lang. Siyak pa yung bone na nga naman gumatang bitchin, di ko ba sikarot na panam. Oo. Tigdadans na to na eh. Oo. Sanya pinyan, may bone yung magdalaw. Kaya kahit ko, merienda lang. Ano ba na ako? Nga may atang na, nagbasilang din na eh. Ang gamimot ka. Mapimangkay. Wala, teka pa na. Ito. Papay. Babay na na eh. Pag-imot ng babae. Pinta. Bumatanggat sa tigaya. Ano ko na? It was at this moment that he knew. He fucked up. Sayangin nyo lang itikwa. Inikan nyo man suka ako yung napatagalsaw. Abi, sabog mo mitkan niya. Sayangin nyo lang ti gagatangop. Magic ko, inikan nyo toyo. Sayangin nyo lang. Ang kapay may bibusan, dibiyo. Panaas ti mata ko. Hindi pa may upak ng guamat. Wala lang apay nagalasag. Ay, nagadupay ato yung sayang. Bayad ang mata, 20 atang. Nahimimot kami ka man. Di ka pagpakaman. Di kayo lang masayaman. Kasi ka lang di taot ti balay. Di ka mang tidata di ko. Ay, aging babaong kayo siguro kanya. Ya, apay na yun. Gusto ka na to. Imot kami ka man. Di pinag mo pag pinagpagsikan natin eh. Galalsem. Malalam dugyot. Galalsem. Alayaw, dugyan nyo lang sa isayangan. O, Sprite naging sukamanay. Di ra sa isayangan. Tulo na minsan gamin. Doon datin, inumin, mangitid ka ma. Kasi ka lang gawin taot tay. Mabalin, may ilat nga gumatang kayo kay. Ay, pulong ba kang ginina? Sa isayangin nyo lang ko.
Ipulong kang iniinang. Pulong mo latag kasambot kayo sa mga binonda ng gumalang bitchay. Yung pugsit ni Cherry kanya kadiguan na. Kanya inumin na Sprite. Kapag na nga sinayangan. Sinayangan? Nagdadisuka naman ay. Nakimimot bing ngamin. Ano tapiyalan? Ay, kakatawa ka sa siguro binon na nagalabit niya. Merienda mo karay. Talag nagmerienda lambong. Tama man da kayo kanyan kakampi kayo. Inumin matan. Malalati kwa. Malalati kinaimot mo.